Barangay Love Stories. Para sa ating mga Pilipino, importante ang basbas ng mga nakakatanda, lalo na kung tayo ay lalagay na sa tahimik. Isa itong kaugalian ng paggalang at pagrespeto sa kanila na bahagi ng may biyaya at pagpapala ng isang pamilya. Ikaw kapuso, kabarangay, gaano kahalaga sa iyo na tanggap ka ng mga magulang ng taong mahal mo? Dear Papa Dudut, hello po, ako po si Benson, 30 years old at dating nagtatrabaho bilang salesman sa isang tindahan ng cellphone sa mall. Pero sa kasalukuyan ay meron na po kaming negosyo ng misis kong si Mika na isang printing at Xerox machine shop. Masaya po kami bagaman nagka-pandemya ay patuloy pa rin pong iniingatan at pinagpapala ng Diyos ang maliit naming pamilya at kabuhayan. Papa Dudut, ang kwentong gusto ko pong i-share ay tungkol sa amin ni Mika at kung paano ko po nakuha ang basbas ng mga magulang niya nang hinging ko ang kamay ng misis ko para magpakasal. Malaking bagay po sa akin ang munting sandaling yon at ituturing kong importanteng dahilan kung bakit maluwag at maginhawa ang pagdadala namin ng buhay simula noon hanggang sa kasalukuyan, Papa Dudut. Wow, ang bango naman yan, sweetheart. Teka, tama ba ang hula ko? Daing na bangus ba yung piniprito mo? Di ba sabi mo gusto mo ng pritong isda para sa lunch mo? Tinutupad ko lang naman yung kahilingan ng sweetheart ko. Yun! Naks naman! Lakas ko talaga sa'yo! Pakis nga! Huy, ano ba? Nakita mo nagluluto ako eh. Baka mamaya masunog pa to. Nako, isa lang naman eh. Usha, magsando ka na ng kanin. Malapit na rin naman ako matapos dito. Sabay na tayong mag-almusal. Salamat talaga, ha? Salamat saan? Dito, sa pag-aasikaso mo. Sa lahat-lahat. Kasi palagi mong pinagagaan ng lahat. Salamat kasi magkasama pa rin tayo hanggang ngayon. Saan naman ako pupunta kung magkataon? Sa tabi mo lang naman kasama ang anak natin, di ba? Kaya hindi mo na kailangang magpasalamat sa akin, sweetheart. Responsibilidad ko yun bilang partner mo. Balang araw, pakakasalan kita. Kahit saang simbahan pa yan. Para naman matawag mo na rin akong asawa. Ikaw talaga. Seryoso ako dun. Kung gusto mo, ngayon na ako mag-propose eh. Kaso, wala pa akong singsing. Naniniwala naman ako na darating rin yung araw na ikakasal tayo. Pero habang hindi pa nangyayari yun, palagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. At masaya ako dahil ikaw yung naging tatay ng anak ko, Benson. Hindi mo alam kung paano mo kinumpleto ang buhay ko simula nung magkakilala tayo. Kaya salamat din kasi dumating ka. Kung masaya ka na dumating sa buhay mong lalaking yan, Mika, pwes kami ng mama mo, hindi. Papa, mama, good morning po. Magandang umaga po, Tito Arnel, Tita Lorna. Anong maganda sa umaga, lalo na kung pagbumukha mo ang mabubungara namin ni Arnel dito sa kusina? Ay. Mama, ano po bang problema nyo? Wala naman pong ginagawang masama sa inyo ni Papa si Benson. Pero kung makapagsalita kayo, parang ang laki ng atraso niya. Malaki talagang atraso ng lalaki niya sa pamilya natin. Simula nang dumating siya sa buhay mo at sadyain kanyang buntisin, Mika. Hindi mo ba nakikita ang modus niya yun para pumisan siya sa pamilya natin? Papa naman! Ganyan kasi talaga kapag hindi nakakapagtapos ng pag-aaral. Kakabit at didikit na lang sa may mga pera para umasenso. Ewan ko ba naman kasi sa'yo, Mika, kung bakit nagpaanak ka pa sa lalaking yan? Kailan mo ba makikita na ginagamit ka lang yan para makahuthot ng pera sa atin? Sumusobra na po kayo sa sinasabi niyo, Mama! Bakit? Tama naman ang mama mo, ha? Yang mukha ng Benson na yan, mapagkakatiwalaan ba? Pambihira, ang kapal talaga! Tama na po, pwede ba? Inaano po ba kayo ni Benson? Bakit kailangan niyo siyang
siya ganong tao. Di ba paulit-ulit ko nang sinabi sa inyo na malinis ang intensyon niya sa akin at sa pamilya natin? Tingnan nyo, walang pagdadalawang isip siyang pumayag na sumama at tumira dito sa bahay natin kahit galit kayo sa kanya at hindi nyo siya gusto. Pero sana naman po matuto kayong rumispeto. Baka nakakalimutan nyo, tatay ng anak ko na apo nyo ang iniinsulto nyo. Uy, Mika, ayos lang ako. Alam ko naman na nasasabi lang yun ng mga magulang mo dahil hindi nila ako tanggap para sa'yo. Yun na nga ang hindi ko maintindihan eh. Mabait ka naman, mahal mo naman ako. Responsabling tatay ka naman sa anak natin. Ano pa bang kulang sa'yo para hindi nila magustuhan? Maraming kakulangan ng lalaking yan, kaya hindi namin siya gusto ng mama mo para sa'yo anak. Sana naman magising ka na sa katotohanan at iwan mo na siya. Kaya ka naman namin buhayin pati na apo namin sa'yo kasi may pera tayo. May negosyo. Gusto mo ba talaga masira ang kinabukasan mo at maghirap kasama ang taong yan? Makinig ka sa papa mo, Mika. Hindi ko alam kung paano kayo papakinggan katulad ng sinasabi niyo, Mama. Kung puro pang-iinsulto at kasama nang lumalabas sa bibig niyo. Masaya ako na si Benzo ng tatay ng anak ko. Ngayon, kung hindi niyo po kaya na maging masaya para sa akin, please lang. Bigyan niyo ng katahimikan ang pamilya namin. Nakakapagod na po kasi kayo eh, sa totoo lang. Nasasabi mo lang yan kasi nabubulag ka sa pagmamahal mo sa taong yan. Darating ang araw, masasabi mo na lang na tama kami. At magsisisi ka dahil hindi ka nakinig sa amin. Papa Dudut, nagkakilala po kami ni Mika dahil kaibigan siya ng katrabaho ko. Unang beses po kaming nagkita noon sa birthday party at talaga namang na-starstruck na ako sa kanya. Maganda po ang misis ko, Morena, may mapupungay na mga mata at napakabait pa. Nasabi ko po yun dahil hindi siya nagdalawang isip na kausapin ako at makipagkwentuhan sa akin kahit na nga mukha akong mahiyain noon. Sa edad kong 23 years old noon ay wala pa po akong nakakarelasyon. Kaya nga hindi katakataka na inaasar kami noon ni Mika sa isa't isa. Napag-alaman ko rin po na nagtatrabaho sa isang private company ang misis ko, Papa Dudut. At mukha rin po siyang may kaya dahil lulan siya ng isang kotse pagpunta sa venue ng birthday party. Pero hindi ko po kakikitaan ng kahit na anong kaartihan sa katawan si Mika. Sa katunayan, magaling siyang makisama at naka-vibes ko kaagad siya, Papa Dudut. Problema ba, sweetheart? Kanina parang ayos ka naman pagdating mo. Nakipaglaro ka pa nga sa anak natin. Ano kasi, bigla ako naalala nung nagturo ng laro ang kotse yung anak natin na nakita niya sa TV. Kaso, di ko naman mabili dahil wala na akong extra budget. Ang lungkot lang sa parte ko kasi hindi ko mabigay yung gusto niya. Tsaka pasensya ka na nga pala dahil sakto lang yung binigay kong sahod sa'yo. Sigurado, kakapusin na naman tayo. Pero babawi na lang ako sa susunod. Ano ka ba naman? Wala yun. Sigurado ko na naiintindihan naman ng anak natin ang sitwasyon. Kahit bata pa siya, nagmana siya sa'yo. Maunawain at mabait. Tungkol naman dun sa sahod mo ngayon, naiintindihan ko dahil kanina mo pa sinasabi na nawalan kayo ng pasok dahil nga nag-holiday. At dahil no work, no pay kayo, malaki talagang kabawasan yun sa sweldo mo. Pero hindi naman palaging ganun, di ba? Hayaan mo, sweetheart. Kapag malaki-laki na ang anak natin, pwede na uli akong bumalik sa pagtatrabaho. Kung ako ang tatanungin, gusto ko nasa bahay ka lang dahil hanggat maaari, lalaki dapat ang bumubuhay sa pamilya niya. Wala namang kaso sa akin ang tulungan kang magtrabaho. Saka mas mabilis tayong makakaipon kapag tayong dalawang kumakayod. Isa pa, malaki na rin ang sakripisyo mo simula nang tumigil ako sa paghahanap buhay. Para kasing sinulo mo na ang mga responsibilidad sa pamilya natin na dapat ipinagtutulungan natin. Hayaan mo. Magsisikap ako lalo para naman makaipon at makapagsimula tayo ng negosyo natin. Darating din yung araw na may bibigay ko sa inyo ng anak natin yung mga bagay na hindi ko na ibibigay ngayon. Ano ba kasi yung mga bagay na yun? Kung pagkain, hindi naman kami nagugutom. Kung mga damit, meron naman kaming nasusuot.
May bahay naman tayong natutuluyan at kahit nakikitira lang tayo, nag-aabot ka kina Mama at Papa. Siyempre, nandun na tayo. Pero ang tinutukoy ko kasi ay yung mga material na bagay. Luho lang yung mga yon, Benson. Oo, walang masamang bumili kung may sobra kang pera. Pero hindi naman talaga essential sa buhay natin yung mga yon. Saka huwag mo na munang masyadong isipin yung tungkol sa mga bagay na yun. Hindi ka naman namin pinipressure. Sapat at madalas sobra pa nga ang binibigay mo sa amin. Hindi man sa salapi o material na mga bagay, pero siksikliglig naman kami sa pagmamahal mo. Salamat talaga. Ikaw at ang anak natin ang inspirasyon ko. Kaya ako nagtatrabaho at nagsisipag ng gusto. Sana balang araw, dumating din yung swerte sa pamilya natin. Yun bang makabukod tayo ng bahay? Magkaroon ng sapat na pera sa bangko na magagamit natin sa emergency? Mapagtapos ng pag-aaral ang anak natin at magkaroon ng negosyo? Pero higit sa mga bagay na binanggit ko, may isa pa talaga akong gustong matupad, sweetheart. Ano naman yon? Ang matanggap na rin ako ng mga magulang mo. Malaking bagay para sa akin na magkaroon kami ng maayos na relasyon. Dahil kahit pagbalibalik ta rin man ang mundo, magulang mo pa rin sila. Ibig sabihin, mahalaga sila sa'yo. Ayoko namang maging dahilan ng pag-aaway-away nyo, kaya nga palagi kong pinagdarasal sa Diyos na sana dumating yung araw na maging maayos na ang lahat. Pero habang hindi pa nangyayari yun, hindi rin ako titigil sa panunuyo sa kanila. Lalo mo lang akong pinapahanga kasi ang lakas ng fighting spirit mo, sweetheart. Naku, baka kung ibang lalaki yan, mapikon na at mainis sa mga magulang ko. Lalo na kay Papa. Hay, pasensya ka na sa mga masasakit nilang sinasabi sa'yo, ha? Alam ko kahit na hindi ka umiimik, nasasaktan ka rin. Kung may paraan lang talaga para makita nila kagad yung nakikita ko sa'yo ngayon, siguradong magbabago ang tingin na turing nila sa'yo. May karapatan naman talaga silang magalit sa akin dahil nabuntis kita ng maaga. Kaya hindi rin natin sila pwedeng sisihin sa bagay na yun. May karapatan silang magalit, pero wala silang karapatan na insultuhin ka. Dapat kahit masama ang loob nila sa'yo, matuto pa rin silang rumispeto. Oo, mga magulang ko sila. Pero minsan, hindi ko na mapigilang mapikon sa mga pinagsasasabi nila, lalo na kung hindi talaga magaganda. Sana lang dumating na yung araw na maging okay na ang lahat dahil hindi mo deserve na ituring ng ganun. Mabuting tao ka. Oo, hindi ka pinanganak sa pamilyang may kaya pero masipag ka naman. Hindi sumusuko, responsable at punong-puno ng pag-asa. Kaya naniniwala ako na walang katotohanan na masisira ang future ko dahil sa'yo. Ang totoo niyan, ikaw ang dahilan kung bakit may direksyon at saysay ang buhay ko. Ay, mahal na mahal kita, Mika. At mahal na mahal din kita, Benson. Papa Dudut, hindi sa birthday party na yon ang naging huling beses na nakita ko si Mika dahil bago kami tuluyang naghiwalay ay nagkapalitan pa kami ng numero. Simula noon ay naging magka-text na po kami at doon ko po siya lalong nakilala. May kaya nga po ang pamilya ng misis ko, merong negosyo ang magulang niya na may kinalaman sa mga sasakyan na pinapatakbo ng daddy niya. Papa Dudut, ibang-iba sa buhay na meron kami ng mga magulang ko ng panahon na yon. Sa kabila ng lahat ay walang kaso kay Mika kung wala kaming malaking bahay o mga sasakyan. Dahil nang maglakas loob akong magtapat ng feelings sa kanya, ay buong puso niya po yung tinanggap. Natatandaan ko pa nga kung paanong abot langit ang kaba ko sa magiging reaksyon ni Mika, pero gano'n na lamang ang pagpapasalamat ko sa may kapal. Dahil hindi naging hadlang ang estado ng buhay namin para maging kami. Kaya lang aaminin ko na dahil sa kapusukan naming pareho ay nabuntis ko nga po si Mika pagkalipas lang ng 3 buwan ng aming relasyon, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig,
Kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na kabarangay! 22 years old pa lamang po noon si Mika nang ipagbuntis at isilang niya ang panganay namin. Nang mga panahon na yon ay kilala na rin po ako ng parents niya at aminado ako na hindi naging maganda ang pagtanggap nila sa aming relasyon. Nang unang beses nga akong dalhin at ipakilala sa kanila ng misis ko ay prinangka na po ako kaagad ng daddy niya. Ininsulto at minaliit din po ako nito, ang trabaho ko at ang estado ng buhay namin ng mga magulang ko. Aaminin ko na nanliit po talaga ako at nasaktan pero ipinagtanggol po ako sa kanila ni Mika Papadudut. Nang mabuntis ko naman po ang anak nila, kulang na lang ay isumpa nila ako dahil sinira ko raw ang buhay ni Mika. Maging ang mga magulang ko ay nagalit sa akin noon at sangkatutak na sermon ang inabot ko sa kanila. Pero sa huli, tinanggap pa rin po nila ang sitwasyon at pinangaralan akong huwag tatalikuran ang mag-ina ko. Siyempre Papadudut, hindi po ako masamang tao. Hindi po ako masamang tatay para iwan sa ere ang magiging anak ko. At sobra ko pong mahal si Mika para talikuran ang responsibilidad ko sa kanya. Arnel, ayos lang po ba kayo? Sa dami natin sa bahay na ito, ikaw pa talaga ang una makikita ko sa umaga? Imbis na maging maayos ang araw ko, sigurado sinira mo na. Saka ano bang ginagawa mo rito sa bahay? Di ba may pasok ka sa trabaho? Tanghali na oh! Bakit hindi ka pa umalis? Para naman hindi ko na rin nakikita yung pagmumukha mo. Ito, bali, nag-leave po ako ngayon sa trabaho. Ano? At bakit? May importante ka bang gagawin? O i-standby ka lang dito sa pamamahay ko? Alam mo Benson, kung yan lang din ang plano mo maghapon, mabuti pa magkulong ka na lang doon sa kwarto niyo ni Mika. Buisit ka! May gana ka pa talagang umabsent sa trabaho mo. Samantalang kakarampot na nga lang ang kinikita mo doon. Tapos babawasan mo para isang araw. Nag-iisip ka ba talaga? Napag-usapan na namin po to ni Mika. Saka hindi naman po ako absent kung hindi importante. Ano nga kasi ang sinasabi mong importanteng dahilan? Ano po kasi, anniversary po namin ngayon ni Mika. Gusto po sana namin mag-celebrate. Ano ka mo? Aba, ang kapal din talaga ng mukha mo, no? Anniversary ka pa dyan. At saan mo naman balak dalhin ang anak ko? Sa pagkakaalam ko kasi, wala ka naman pera para maipasal sa magagandang lugar o madala sa mamahaling restaurant. Hindi po mahalaga kay Mika kung hindi ko siya madadala sa mamahaling lugar, Tito. Kontento na po ang anak niyo basta magkasama kami. Ay nako, nakakasuka kayo. Ewan ko ba naman dyan sa anak ko. Paano na kontento sa buhay na binibigay mo samantalang hindi naman ganyan ang pagpapalaki namin sa kanya ng mama niya? Tapos ano yung susukli niya sa amin? Makikisama lang siya sa katulad mong kampante na sa buhay basta may masisilungan at nakakain ng 3 beses sa isang araw? May pangarap din naman po kami ni Mika, Tito. Marami po kaming plano. Hindi naman po ibig sabihin na ganito lang kami, hanggang dito na lang po talaga kami. Alam ko po na galit kayo sa akin dahil iniisip nyo na nasira ako ang buhay ng anak nyo. Pero maniwala po kayo. Mahal na mahal ko po si Mika at ang anak namin. Wala lang ako maipagmamalaki sa ngayon kaya siguro hindi nyo pa nakikita yung halaga ko. Pero kapag dumating yung araw na magbunga lahat ng pagsisikap namin, siguradong magiging proud din po kayo sa akin. Plano-plano ko pang nalalaman. Paano kung namatay na lang ako at hindi pa nangyayari ang sinasabi mo? Saka huwag mo nga akong linya na keso nagsisikap ka naman para sa mag-ina mo. Dahil lalo lang ako nabubuisit sa'yo. Paraan nyo lang yan na mga pinanganak na walang pera para mabilis sa umasenso sa buhay. Oh, ngayong nakatira ka na rito sa pamamahay ko, nangyari na yung unang mong plano, hindi ba? Wala po akong masamang intensyon sa pagtira ko dito sa inyo. Sa katunayan,
Nagpapasalamat pa nga po ako dahil sa kabila ng lahat. Pinatuloy niyo pa rin po ako rito. Pasensya na po kung hindi kami mayaman. Pero edukado naman po akong tao at pinalaki akong disente ng mga magulang ko. Oo nga po, nagkamali ako. Dahil minsang naging mapusok kami ni Mika. Pero pareho naman po namin ginusto at pinangatawanan ang bunga ng nagawa namin. Araw-araw po kami nagsisikap na maging mabuting magulang sa anak namin. Kahit na ano pang sabihin mo, ayaw pa rin kita para sa anak ko. Ni sa hinagap, hindi ko naisip na sa katulad mo lang siya babagsak. Kung alam ko lang, sana hindi ko nalang siya pinayagap pumunta sa party na yon. E di sana hindi kayo nagkakilala. Ay, hindi nyo na po ba ako magugustuhan? Ginagawa ko naman po ang lahat para patunayan sa inyo na malinis ang intensyon ko sa anak nyo. Pero yung mali at yung kasalanan ko na lang po ba ang palagi nyong makikita sa akin? Aba, malamang! Kanino pa bang kabubuan na gusto mong makita ko? Sa ilang naman, hindi ba? Saka ano nga ulit yung sinabi mo? Kung hindi na ba kita magugustuhan? Oo, hindi na! Hinding-hindi! At dahil nga sa minimum wage earner lamang ako at tumutulong pa rin sa mga magulang ko ay maraming beses po talaga na nagigipit kami noon ni Mika. Bagaman may trabaho naman ang misis ko ay nagkasundo po kami na ipunin yung sweldo niya para sa panganganak niya. Noong mga unang buwan ng pagbubuntis ni Mika ay sa bahay namin siya nakatira papadudot. Hiyang-hiya pa nga po ako sa kanya dahil hindi naman malaki ang tinitirhan namin. Bagaman sementado at may maayos na bubong naman ang bahay namin ay hindi pa rin yon katulad ng bahay na kinalakhan at kinasanayan ni Mika. Pero sa maniwala kayo o sa hindi ay wala pong naging kaso yon sa asawa ko. Sa loob ng ilang buwan na pagtira niya doon ay naging kasundo na niya at napamahal na siya sa mga magulang ko. Pero dahil nagiging masela ng pagbubuntis niya ay nag-decide po kami noong tumigil muna siya sa pagtatrabaho. At imbis na sa bahay namin ay lumipat kami sa bahay nila bilang suhestyon na rin ng mga parents noon ni Mika upang mas matutukan at maalagaan nila si Mika hanggang sa makapanganak na ito at bumilang na rin po ng 2 taon ang pananatili namin doon. Nang magsimula nga po kaming tumira kina Mika ay mas lalo ko pong naramdaman na hindi ako welcome sa pamilya nila. Pero tiniis ko po ang lahat ng yon at sa halip ay mas nagsipag po ako sa trabaho upang makaipon at mas masustentuhan ang aking mag-ina. Pasensya ka na talaga, sweetheart. Pakiramdam ko kasi kahit anong gawin ko. Kahit na anong pagsisikap ko, hindi pa rin sapat ang lahat ng yun para matanggap ako ng mga magulang mo. Ay, Benson, alam mo namang hindi mo kailangang pilitin na magustuhan ka nila. Ikaw na rin ang may sabi, ginawa mo na ang lahat. Ako nga pa ulit-ulit ko nang pinapaliwanag sa kanila na mali ang pagkakakilala nila sa'yo. Pero hanggang ngayon, nananatiling sarado ang isip nila. Alam ko naman na mahalaga sa'yo na makuha ang basbas nila sa relasyon natin. Pero kung ganyan na nahihirapan ka lang din, para namang hindi na yun tama. Malaki na tayo, nasa edad na para magdesisyon para sa sarili natin. Mga magulang ko nga sila, pero bakit imbis na suporta o pangaral ang makuha natin sa kanila, insulto at pagmamalita ang sinasabi nila? Bilang anak nila, hindi ko mapigilang mainggit sa mga magulang na meron ka dahil napakabait at napakamaunawain nila. Oh, kumalma ka lang. Huwag kang magalit sa mga magulang mo. Pero alam mo, minsan, naisip ko, paano kung hindi na lang tayo nagkita nun sa birthday party ng kaibigan natin? Paano kung hindi ko na lang hiningi ang number mo bago tayo naghiwalay? Ano kung... Ilang beses na ba nating napag-usapan yan? Ang akin lang naman, meron pang ibang lalaki dyan na di hamak na mas may kaya, mas edukado, maraming ari-arian, saka yung mas mabibigyan ka ng masaya at secured na buhay kesa sa akin. Pero ikaw nga ang mahal ko. Hindi mo ba naiintindihan yun? Ay,
Maraming nirereto si na mama at papa sa akin nung bago kita makilala. Pero lahat sila, hindi ko gusto. Alam ko itong sasabihin ko ay parang cliche love story na madalas nababasa lang sa libro o napapanood sa pelikula. Pero malaki talaga ang pinagbago ko nung makilala kita. Mas naging masaya ko, mas naranasan kong maging malaya. Napakabait mo, mabuting anak ka rin sa mga magulang mo, masipag at responsable. Hindi mo ako sinasaktan o pinagsasalitaan ng masama, lalo kapag nagkakatampuhan tayo. Nire-respeto mo ang privacy ko at ginagalang mo ang pagiging babae ko. Kahit na wala kang sasakyan, alam mo ba? Ang bilis-bilis mo pa rin dumating kapag kailangan kita. Kahit na wala kayong malaking bahay, sabay-sabay naman kayong kumakain ng mga magulang mo. Yung maliliit na bagay na yun para sa iba, eh napakalaki naman para sa akin. At yun ang gusto kong maging buhay ng pamilyang bubuuin natin. Hindi yung may limpak-limpak na pera nga tayo, pero wala naman tayong panahon sa isa't isa. Ay, lalo mo lang talaga akong pinabibilib, sweetheart. Alam mo, gabi-gabi ako nagpapasalamat sa Diyos na binigay ka niya sa akin. Hindi lang ikaw yung natuto ng maraming bagay. Ako rin, marami ako natutunan. Simula nang makilala kita, mas naging ambisyoso ako. In a good way, ha? Siyempre. Sinabi ko noon sa sarili ko, kahit na anong mangyari, iharap kita sa altar na ikaw at wala nang iba yung babaeng pakakasalan ko at makakasama habang buhay. Na sa iyo lang at sa tabi mo ako mananatili, sa hirap at ginawa, sa saya at kalungkutan. Naiingatan kita, irerespeto at uunahin ko ang kapakanan mo araw-araw, na palagi pa rin kitang pipiliin at patutunahin ko yun habang buhay. Sa tono mo, parang nagpo-propose ka naman ng kasal sa akin. Halata ba masyado? Na mukhang nagpo-propose ka na? Na nagpo-propose na ako. Ano? Matagal ko nang pinag-isipan kung paano ko to sasabihin sa'yo. Nung anniversary sana natin, pero kinain talaga ako ng kaba. Tapos naiwan ko pa tong sing-sing. Siguro, ganun talaga kapag pinanganak kang mahina ang loob. Pero naisip ko, walang tamang pagkakataon dahil lahat naman ng sandali mahalaga. Lalo kapag kasama kita. At mas lalo lang din ako nakukumbinse na ikaw na ang babae para sa akin. Salamat, Mika. Kasi minahal mo ako ng husto at ang pamilya ko. Wala akong ibang gusto kundi ang makasama ka hanggang sa pagtanda natin. Kaya, pumapayag ka bang maging asawa ko? Tinatanong pa ba yun? Siyempre, oo. Pumapayag ako. Papa Dudut, sa West lang po kinasal noong araw ang nanay at tatay ko. Pero palagi po nilang ikinukwento sa akin kung gaano ka-espesyal ang araw na yon, lalo pa tanggap at may basbas pareho ng mga magulang nila ang pag-iisang dibdib nila. Kaya nga kahit mahirap ang buhay, hindi po naramdaman ng mga magulang ko na pagkaita ng mga biyaya at pagpapala mula sa Diyos. Malaking bagay din po na walang alita ng mga pamilya nila na siya namang huhubog sa pundasyon ng sambahayan na bubuin nila. Kaya hindi niyo po ako masisisi kung ikalungkot ko ng husto na hindi ako gusto ng mga magulang ni Mika. Bagaman ginagawa ko rin naman po ang lahat ng mga panahon na yon ay hindi rin po ako tumigil sa pagdarasal sa Diyos. Na isang araw ay magbubunga rin ang matagal ko ng panalangin. Wala naman po akong ibang hangad kundi ang magkaroon ng maayos na ugnayan sa mga tao na magiging bahagi ng pamilya namin ni Mika. Pangunahin na nga po doon ay ang kanyang mga magulang. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na kabarangay. Papa Dudut, nag-iisang anak lamang po ako. Tubero po si tatay samantalang nagtitinda ng banana queue at iba pang merienda si nanay.
Sakto lamang po ang kinikita nila para sa pang-araw-araw naming pangangailangan. Pero hindi po kami sumasala noon sa pagkain at palagi rin po kaming nagsisimba at naghahandog. Hindi po ako nakagraduate sa college dahil nagkasakit pa noon si nanay at ang pera na nakalaan sana sa pag-aaral ko ay pinampagamot ko sa kanya. Mabuti na lamang dahil gumaling din si nanay noon kaya nag-decide na lamang po akong magtrabaho para makatulong sa pamilya namin. Katulad po ng pangarap kong maginhawang buhay sa mga magulang ko ang pangarap ko sa pamilya namin ni Mika. Alam ko na mahirap at hindi madali ang daan na tatahakin namin dalawa pero hinding-hindi po ako susuko alang-alang sa mag-ina ko. Malinis po ang intensyon ko at dalisay ang pagmamahal ko para kay Mika. Alam ko rin na siya na ang babaeng pinagkaloob ng Diyos upang makasama ko sa panghabang buhay. Ano ka mo? Niyaya ka na magpasal ng lalaking to? Totoo ba yun, Mika? Santisima makabaging langit! Hindi ka ba talaga nag-iisip, anak? At pumayag ka namang matali sa lalaking yan habang buhay? Ilang beses ko po bang sasabihin sa inyo na mahal namin ni Benson ang isa't isa? Saka may anak na po kami! At ano na lang mangyayari sa'yo kapag nagpasal kayo? Naisip mo na ba na habang buhay ka lang hihilain ng tao niya sa kahirapan? Ikaw lalaki! Ano ba talaga plan mo sa anak ko? Di ba matagal na kitang sinasabihan na ang mabuti mong gawin, iiwan sila ng apo ko? Pero bakit hanggang ngayon, nagsusumiksi ka pa rin sa pamilya namin? Para kang linta, ang kapal na mukha mo! Papa! Tama na! Pinagbigyan na nga kita na umapak sa pamamahay ko at maging tatay sa anak niyo ni Mika. Pero ambisyoso ka talaga! Gusto mo bang pakasalan ang anak namin? Para ano? Matupad mo na talaga ang mga plano mong umangat sa buhay? Papa, pwede ba tumigil na po kayo? Sawang-sawa na po akong marinig yung mga dahilan nyo dahil sa totoo lang. Hindi ako o ang anak kong gusto nyong protektahan kundi ang sarili nyo at ang pera nyo. Yan lang po ba talaga ang mahalaga sa inyo? Ayaw nyo po ba akong maging masaya? Hindi mo maiintindihan ang tunay na kahulugan ng kaligayahan kung wala kang pera, Mika. Nagkakamali kayo dahil alam ko at ramdam ko ang ibig sabihin nun! Palagi po naming sinusubukan ni Benson na ipakita sa inyo na hindi lang sa pera magiging masaya kung hindi sa pagkakaroon ng kompletong pamilya at mababuting tao na nakapaligid sa inyo! Pero nakakapagod din po pala na kumbinsihin kayo kasi sarado ang isip nyo at bulag ang puso nyo! Itong pagsasabi namin ng tungkol sa plano naming kasal! Si Benson po ang nag-insist nito kahit na posibleng magalit kayo sa kanya. Pero sabi niya, malaking bahagi kayo ng pamilya namin dahil nga mga magulang ko kayo. At mahalaga sa kanya ang basbas nyo para mas maging matagumpay ang kasal namin. Pero anong ginawa nyo? Sinaktan nyo lang po si Benson! Mika, huminahon ka lang. Ayos na ako. Hindi ka ayos. Tingnan mo nga yung labi mo, nagdudugo. Kung talagang hindi nyo na po matatanggap ang lalaking pinili kong pakasalan, mabuti pa magkanya-kanya na lang po tayo! Aalis na po kami rito ng pamilya ko! Mika, anong pinagsasasabi mo? At saan kayo pupunta? Kahit saan, basta malayo po sa inyo! Mika, pakiusap! Huminahon ka lang muna kasi! Oh, Tito Arlen! Papa! Ayos lang po ba kayo? Papa, ano nangyayari sa inyo? Papa! Tito Arnel! Papa Dudut, dinala po namin kaagad sa ospital si Tito Arnel at napag-alaman po naming inatake siya sa puso. Si Mika po ang naiwan sa bahay samantalang ipinagmaneho ko po ang daddy niya kasama si Tita Lorna papunta sa ospital. Mabuti na lamang po dahil nailigtas ng mga doktor ang buhay ni Tito Arnel. Simula po noon ay ako na ang naging punong abala sa pagbabantay sa daddy ni Mika ng maospital ito. Kada weekend o tuwing umuwi ako galing sa trabaho ay dumediretso po ako sa ospital.
Alalang alala po ako at takot na takot dahil naisip ko na kung sa tatay ko mangyari ang ganon ay siguradong hindi ko po kakayanin. Isa pa, kahit sukdula ng galit sa akin ang daddy ni Mika ay hindi po ako nagtanim ng pagkamuhi sa kanya. Tatay na rin po ang turing ko sa kanya. Naunawaan ko pong gustuhin lang niya na magkaroon ng secure at maayos na buhay sa hinaharapang anak niya, Papa Dudut, kaya siya ganon. Nanatili po ng 2 linggo ang daddy ni Mika sa ospital at malaki po ang naging bill nila. Nang mga panahon na yon ay doon na po namin nalaman na unti-unti na ring nalulugi ang negosyo ng pamilya nila dahil nga sa hindi na ito maasikaso ng daddy ni Mika. Bukod doon ay hindi rin po ito masinop sa pera. Kaya para mapunan ang pambayad sa ospital ay hindi na rin po kami noon nagdalawang isip ng misis ko na ibigay ang malaking bahagi ng aming inipong pera matapos naming magdesisyon na ipagpaliban na lang muna ang pag-alis sa poder ng mga magulang niya para mas maalagaan na rin po si Tito Arnel. Para po sa akin ay pwede pa rin naman po kaming magsimulang mag-ipon. Ang mahalaga ay ligtas at buhay ang miyembro ng pamilya namin. Tito? Ikaw pala, Benson. Tuloy ka. Ah, ito po pala. May dala akong almusal. Kayo na lang po kasi yung hindi pa kumakain. Sige, ilapag mo na riyan at kakainin ko mamaya. Sige po. Tito Arnel, kumusta na po ang pakiramdam niyo? Mabuti na kesa nung unang beses na inatake ako. Oo nga pala, hindi pa ako formal na nakakapagpasalamat sa inyo ni Mika dahil tinulungan niyo kami para mabayaran namin yung bill sa ospital. Ang totoo niyan, hiyang-hiya ako sa inyo dahil kailangan niyo pang gawin yun. Wala naman pong kaso yun, Tito. Pamilya po tayo. At ang pamilya, di po ba dapat nagtutulungan? Para sa amin ni Mika, tama po ang naging desisyon namin na yun. Napakayabang ko pa magsalita at magmalaki. Akala ko kaya kong tulungan ang sarili ko nang ako lang. Pero nang dumating yung punto na subukin ako, hindi ko pala magagawang magtagumpay kung wala kayo sa tabi ko. Patawarin mo ako, Benson, dahil ininsulto kita at pinaliit. Tama nga si Mika. Palagi ko sinasabi na para sa kapakanan niya ginagawa ko. Pero ang totoo, sariling interes ko lang din ang pinoprotektahan ko. Para po sa akin, tapos na yun, Tito. Nangyari na yun sa nakaraan. At ang mahalaga po, ay yung ngayon. Kung saan ligtas kayo at patuloy na bumubuti ang katawan. Tapatin mo nga ako. Hindi ka man lang ba nagtanim ng galit sa akin noon? Nagalit po ako, pero hindi ko po magagawang kamuhian kayo, Tito. Alam ko na may mga dahilan kayo kaya nyo nagagawa ang mga bagay na yun. Pero desidido pa rin po ako na patunayan sa inyo na mahal ko ang mag-ina ko. Para balang araw, matanggap nyo ako kahit paano. At kumpiyansa ka talaga na posibleng dumating ang araw na yon. Opo. Kahit na imposible. Kahit na matagal at mahirap kayong kumbinsin ni Tita Lorna, palagi po ako nagdarasal gabi-gabi sa Diyos na tulungan niya ang pamilya natin na magkaroon ng magandang relasyon sa isa't isa. Kasi kapag meron po tayo ng bagay na yon, mas magiging magaan at madali ang pagdadala natin sa buhay. Ang lahat ng yon, napatunayan ko po sa mismong pamilya namin. Nahihiya ako sa iyo, Benson, dahil masyado ako nabulag sa kayamanan. At ang tagal kong naniwala na ang pagkakaroon ng maraming material na bagay ang makakapagpasaya sa tao. Akala ko kapag naibigay kong lahat ng iyo sa pamilya ko, nagawa ko ng parte ko bilang padre di pamilya. Pero nagkamali pala ako dahil tinuruan mo ko ng totoong kahulugan ng pagiging tatay. Ang totoo niyan, madalas ibida sa akin ni Mika kung gaano kakabuti sa kanya at karesponsable sa pamilya niyo. Mga bagay na minamasama ako noon kasi mas pinangungunahan ako ng galit. Akala ko hindi lang talaga kita gusto. Pero yun pala, naiinggit lang ako. Dahil kahit kailan, hindi ko naranasang ituring ng kahit na sino
ng tulad sa pagtrato sa iyo ng anak ko. Pero kasalanan ko rin naman. Dahil ako mismo nagturo sa mag-ina ko na sasaya lamang ang tao sa pagkakaroon ng pera at maginhawang buhay. Mabuti na nga lang at hindi nagmana sa akin si Mika kahit papano. Tito, lahat naman po tayo may mga pinagsisisihan sa buhay natin. May mga nagagawa tayong hindi tama sa nakaraan, pero hindi ibig sabihin habang buhay na lang po tayong magiging ganun. Araw-araw, pwede tayong maging mabuting tao at magbago. Sa palagay mo, pwede pa ba ako magsimula muli? Pwede ko pa bang maayos ang relasyon ko sa anak ko? Pwedeng-pwede po. Naniniwala naman ako na mahal pa rin kayo ni Mika. At kahit na anong mangyari, kayo pa rin ang tatay niya. Kung ganon, sisimulan ko ng bumawi sa kanya. Matutunayan ko yon sa pagbibigay ko ng bas-bas ko para sa kasal niyo ng anak ko, Benson. Ano po? Sabi ko, pumapayag na ako na pakasalan mo ang anak ko. Totoo po ba yan? Oo naman. Bakit, ayaw mo ba? Napag-usapan na namin to ng Tita Lorna mo. Marami ka nang napatunayan sa amin noon na ngayon lang din namin nakikita. Kaya nga pareho kami nagsisisi at nahihiya dahil umabot pa talaga sa punto na kamuntik na ako mawala sa mundo nang hindi ko pa nakikitang kinakasal at hindi ko pa naihahatid sa altar ang anak ko. Ang kwento sa akin ng misis ko, ikaw ang nagmaneho ng kotse para maihatid ako sa ospital. Maraming salamat, Benson, ha? Dahil utang ko sa'yo ang pangalawang buhay ko. At gusto ko yung gamitin sa paraang magiging masaya ako kasama kayo na pamilya ko. Nang ibigay nga po sa akin ni Tito Arnel ang basbas niya para sa kasal namin ni Mika ay wala pong paglagyan ang kasiyahan ko sa dibdib, Papa Dudut. At nang araw din na yon ay nag-usap-usap po kami at doon na rin namin nakuha ang pagsang-ayon ni na Tita Lorna at sa kasalukuyan ay kasal na nga po kami ni Mika. Tinulungan at sinuportahan din po kami ng mga magulang niya upang makapag-umpisa ng negosyo na hindi nagtagal ay napalago po namin. At araw-araw po kami nagpapasalamat sa Diyos sa mga tulong, biyaya at pagpapala niya para sa aming pamilya at kinabubuhay. Sana po, Papa Dudut, ay maraming na-inspire sa story ang ibinahagi ko ngayong tanghali at alam ko na marami ang magsasabi na hindi mahalaga ang basbas ng magulang sa isang relasyon dahil hindi naman sila ang pakikisamahan mo pero naninindigan pa rin po ako na importante yon dahil bahagi sila ng ating sambahayan. Maraming maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang sulat ko na itampok sa Barangay Love Stories. At sana'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga tagapakinig and God bless po sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Benson. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.